sa pagsulusang kabayang hari, inanang awa, ikaw nga ang kabuhay sa paminsan. Kabaling na nagiging ka namin, ikaw nga ang tinatawag namin, pinakalong tawag na Eva. Ikaw rin ang pinagbubuntong hininga namin, ang aming pagkakit, minsan mo kabuhay ang kakapit sa akin. Kaya bakit makasi ka namin? Ilay mo sa amin ang pagmamakain. At saka kung matapos siya yung pagpalaw mo sa amin, ipakita mo sa amin ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, na ng Diyos, Maria, maalam matamis sa Birhen. Ipanalangin mo kami rin ng kasantos-santosang Rosario. Na kami din dapat na kinakaro sa mga pangako na Ito Kristong aming Panginoon. Diyos at Panginoon namin na bugtong na anak mo, ay siyang sinagamit namin ang kagaling at kabuhayang walang hanggan sa pamagitan ng kanyang pagkakatawang tao pagkamatay sa pagbuhay na maguli. Ipagkaloob mo ang hiling namin sa iyo, na sa pagninilay-nilay namin itong mga misteryo ng Santo Rosario, ni Santa Maria Virgen, hindi lamang matularan namin ang magagaling na limbawang nalalarawan doon, kundi naman makanta namin ang mga kagaling at pinangako sa amin, alang-alang sa Iso Kristong Panginoon.